morning. Ayan, December 13 na ngayon. So, ikaw-walong araw na namin dito sa Pilipinas. Kagising ko lang. Isabel tulog na tulog pa eh. May tutorial ng alas 9. Nagising ako gawa ng lakas ng ulan. Kagabi, galing kami ng ng Naga. Dumaan sana kami sa Capitol. Eh, kaso, pupunta sana kami dun sa sa Pailaw, dyan sa Kapitolyo. Kaso may party pala yung Bicol Medical Center, tapos yung Kapitolyo rin. Kaya hindi kami baba na sa sasakyan. Dami kasing tao tapos walang maparkingan. Ngayong umaga, lakas naman ng ulan. Palaging maulan dito sa Pilipinas ngayon, lalo na paghapon. Ngayon, kasi kagabi nagsimula na itong pumatak-patak eh. Pero ngayong umaga, oras na, alas 7. Lalong lumakas yung ulan, Mamaya pupunta kami ng Naga kasi kami, mag-hotel. So sabi ko na sabi ko kay Joanna, sana wag umulan. Parang, sana hindi maghapon tong ulan na to. Umulan ng ulan naman. Kasi pupunta kami dun sa Carles weekends ng Naga City. So, tapos si Isabel maglalakot siya kasama si Lolo, yung tatay ko. Tapos si Innova, yung pinsan ko. Tingnan natin kung magandang panahon mamaya sa Naga sana. So mamaya pupunta kami ng hotel sa Naga. Hindi ko alam kung anong hotel, pero tingnan natin sana magandang panahon. Nandito kami sa Dois. So, hinintay namin si Isabel, si Papa, and si Innova. Yan, so, galing kami ng Happy Up. Nagpamassage kami ni Juan. Sarap. Bali, yung natin, yung 1.5 hour namin, inabot lang ng, kung i-convert natin sa Canadian, nasa $32 lang, 35 siguro. Kaming dalawa na yun ni Joanna, sa kalahating oras. Yan na. Kaya si Joanna nakikonnect ng internet. Dito na kami mag-dinner. Kasi kami naka-check-in dyan sa Villa Caceres. So, bali hanggang kami dyan. Dalawang kinder playground na pinasukan Ni Isabel, kasama si Lolo Bubot eh. So bali, hanggang Monday kami ng umaga sa Villa Caceres. Alam ko na kung order ko. Ano yan? Itong sabi ni Ma'am. Itong Dois matagal na to eh, sa Naga. Wait lang, binakol Tagal na na rin to kayo. eh. Binakol na bango, tapos kari-karin lechon kawali. Pero gabos yan, bawal sa Indo. So mag-isip man kamo sa diri nito. Anong pwede ko? Cholesterol. So dahil pwede At yan pag-abot ni Papa. sa gout. At yan pag-abot ni Papa. Ayan. Mga nakakatili. Oo. Ano ito muna si Papa Bobot? Ang ganda naman ang ambience dito. Hindi ito ganito dati. Ano Hindi ito ganito dati? Ha? Basta iba. Iba ito Iba? dati. Oo. Ganda Dati mananala na ang buhok ko. ang dulas namin ni Joanna. Panay langis yung nilagay sa amin eh. Nasa kasi Nova? Pili ka na ba maisip Kasi si Innova Basta tapos sure si ako, Isabel binakol naman, no? nag-tricycle, si Papa nakamotor. pinakol naman ako sa kari-karing lechon kawali. Kasama yun yung Nova. Yung kawali. Sige, pipili muna ako. Tapos Alam niyo dito sa Pilipinas, ang dami kasi ang daming choices ng pagkain, Wow. Bahala ka na lang. Kanina nag-lunch kami sa Big's na naman, sa Big's Diner. Ang daming masarap, Kahapon naman ay galing kami ng Mang Inasal sa Robinson. Kami ni Papa. Galing kami kumain, kami ni Papa ay sa Mang Inasal. Si Joanna and si Mama and si Isabel dun sa ramen, dun sa second floor ng Robinson. Pinakro yung saging yan Uy, may hubo. na may gata. Dali magpili ka na please. Para kasi Papa mauli pa to. Okay. Para maka-order. Okay, ipili mo ng kung anong sinanglay na tilapia. Ay, nung isang araw galing kami kila tatay. Ang sarap ng buhay na tilapia na prinito, tapos sinabawan. Hindi na kami nakapag-vlog masyado doon sa Palayan.
Kasi family first. See? Taste of Bicol. Pinangat. Number 1 yung pinangat na yan sa Bicol. Bicol Express. Siyempre. All-time favorite yan. Laing, kinunot na pating. Sinanto lang. What? Makakatanda ko na rice. Tama lang. Mga dalawang order. Si Papa Day matumaki rice na. Oo. Oo. Sige po. Yan naman na po. Ito, merindalan. Ano to? Merienda. Sa Bicol, merindalan. Pandulce. Ano yan? Dessert. Pero wala akong maisip kung anong gusto ko eh. Kinunot na pating. Kinunot na pating. Kaya spicy. Totoo lang, medyo busog pa kasi ako. Pero syempre, kakain na tayo ng dinner natin. Si Papa bugot na ng Yung tatay ko kasi masilan din yung sa pagkain eh. Iniisip niyo baka mapilay siya eh. Pareho kami may gout eh. Tinapa, chicharon, kinunot na pating. You have to touch it when you Hindi wanna na off. ano Ha? kung ano yan. One, Kasi nabaw-sabaw niya. Then, Okay? so, Then ito usong-uso to sa Pilipinas. The best Ano? fun ever. Tuwing nga lumalabas kami, pumunta kami dito sa Naga. Palagi nakakakita ng mga ganito. Ang galing naman. Ben, hold it. Ano, napagal si ano? Si Isabel? Yes, nag-enjoy. Pati Napagod? si lolo niya. Oo. Pupunta dito si Lolo eh. Sabi That's yours? Yeah? may pinagbago. Parang rin lang energy. Yes. Talaga yan. He actually make one for me and I say, nom nom nom. And everything spilled. Oh no. Oh, what did Lolo Bobot do? Ang daldal no? Suko yung tatay ko sa daldal nito eh. And he said, ooh, cafe. Kaya nakakabilo si Oo, Isabel ano? ng laro dito eh. Cafe. Oh, cafe. Cafe. Do you wanna do it again? The play tape? Opo. Next time. She said, Oh, no. What's her name? Akinobu said she's gonna have a sleepover tomorrow. Tomorrow. Yes. Yeah. Okay, memory ano? Galing yan. You wanna wiwi? Okay, let's go. Nag-review ko to siya. May sabaw ni coconut. Pwede. Mama, I want the Tinulang sabaw na may coconut juice. I want the spraying honey. Wow. Anong tawag nito? So, okay na kita sa order ka? Ano? No, Binangkol. Binangkol? Ay, hindi ko alam. Binangkol. Tapos ito, siyempre, kare-kare. Binakol naman, no? Binakol. Akala ko binangkulan. Binakol pala yan. Binakol naman. May coconut. Coconut juice yun eh. Ano pa, kamusta? Kaya pa? Napalaban sa paglalaro kanina yun eh. Sabi mo, ipapagod na para English sa tricycle. Sabi ko pa, sabi ni Isabel, nakasakay baga kami sa e-tribe. Sabi ni Isabel, tagapot ko, is it cold here? Sabi niya, no. Ay, yes nga, yes. Siguro gusto niya ni... Binakol, binakol na manok pala yan. Binangkulan. Baka binangkulan ng manok Ha? na yan. Ha? Mabango? Wow. Binangkulan. Sige. Ako siya naman. Ako naman serve sa inyo. Uy, ano may buko. Kahapon, marami yung kinain natin buko kila tatay eh. Ano? Kadakula. Dala mo din nagkulog si tulak ko doon sa buko. Masarap. Ako man, dahil din. Presko na, no? Umaon si mama. Fresh na fresh yung buko. Hali ko kay Tito Kila tatay. Sabi ko kay Tito So, sabi ko kay Tito So, dahil na po kinamamata, hayaan mo ng maara. Nagpadarama, umaon si mama. Nagkakan kami, may na. Dahil po magkano. Kumain kasi kami, kumain kami ng buko. Kumain muna kami ng tanghalian. Yes, Kaya hindi sumakit yung tiyan namin. Pero fresh na fresh yung buko. Ang tamis ng sabaw. Ako yung din nagkontra mag-mata ka. Dapat kain muna daw. Can I just borrow yours? Wow. Yeah, sure, we can share. May pa, sisig pa. So, sisig sa Indo pa. Oo. Taini sa mo talaga ni Ino ba? Sabi ko, nag-order ako sa magkusay ko, di ko aram ang kapapa. Papa, siguro pwede ka kaya. Bangus. Dahil? Bangus. Bangus. Bangus sisig. Bangus sisig. Pwede ka yan? Ito ko na. Pwede naman siguro. Kuha ka. Pwede yan. Pwede yan.
Naman sila, kung may bagat dito. Ha? Ay ako. Ang ganda ni Mama Mary. Picture lang. Yeah, Mama Mary. Ano ba? May gym ba dito? Sikas mo, ikaw ba? Oo, pwede talaga. May gym. Ano ka tatrip eh. Dito tayo. Dito makaka. Innova, may gym digdi. Let's go. Let's hit the gym. Hanggang bukas. Hindi ako matutulog. Yan, wow. Santang-santa na ba yun? Basta mga sa ano, sa Mag-stairs na lang. Baby tulips ni Mamila. Isabel, you can go in the middle. Buffet dyan sa ano eh. Dyan ang breakfast namin bukas. Buffet yan eh. Dito, Isabel, dito. So pretty na yan. Let's go sa room. So dapat parang bukas nakagaw tayo pag Yung kasama ko sa Emard, kaibigan ko yan. Ano na ng umaga 3:40 ng umaga dito sa Naga, ano? Sinama ako ni Emard dito sa City Hall kung saan mayor si Madam Lenny Robredo. Ang ganda dito sa City Hall ng Naga. Yan oh. Yan. Tuwing gabi maraming tao dito. Ay, syempre madaling araw na. Nakabelo kami ni Emard. Kasi lumabas kami kanina kasama si Paul, yung kaibigan naming isa. Sabi ni Emard, punta tayo dun sa City Hall, sabi niya. Kasi, di ba naka-check-in kami dito sa Mebilla Cáceres. Si Joanna tao, si Isabel tao, si Innova, tulog na yun. Yan. Ito yung munisipyo ng City Hall ng Naga. Ang ganda. Si Joanna gustong pumunta dito eh. Bukas sigurong gabi kasi meron pa kami isang gabi dito sa Naga. Yan. Ang ganda naman dito. Tapos yung mga puno oh. Yan. Lahat may pailaw. Wow. Sakto pa uwi na kami. Yan. Kaya dinan ako dito ni Emard eh. Tahimik ko lang katao-tao eh. Yan. City Hall. City of Naga. Yan. Diyan ang ni Madam Lenny Robredo. Ni Mayor. Mayora. Maraming pasyalan dito sa Naga, no, Mard? Sa plaza, sa sentro, meron din? Meron din doon, no? Bukas. Meron yung carless Sunday ba yon o weekends? Oo. Oh, meron doon Nag-start nung yesterday. Sa sentro. Sentro. Oo. Dati dito sa Magsaysay. Kaso nagkaka-traffic ata eh, kaya nilipat nila doon. Pero sa magayon naman, sa Plaza Quezon. Plaza Quezon? Design na Simula na. Kahit sa sa sentro ng Pili. Okay din. Ganda rin. Antay mo kasi madaling araw na. Wala pa kami tulog. Lumabas kasi kami. Pumunta kami ng Implaza. Maganda doon. May mga music. Simple Live. Burat na si Burat na si. Pinahinga.
Burat na yung kasama naming isa eh. Burat. Ang burat po sa Naga, ano? Lasing. Lasing. Yeah. Hindi yung Sa Bicol. Sa Bicol, lasing yun ha. Tagalog. Sa Tagalog. Ano? Kami okay lang kami. Ayos. So ako ay babalik na ng hotel. I-drop lang ako ni Emard. Si Emard, uwi na rin to. Taga ano siya. Dito kayo sa may Concepcion yan. O, Pequeña. Ako, babalik ng hotel. Tulog na yun si Joanna and Isabel. Tapos si Innova nandun din. Hindi na pinauwi ni Joanna eh. Gayon. Maganda, magayon. Liwanag. Ipupuntahan pa kami isa dito sa may Civic Center. Sabi ni Emard eh, maganda rin daw ang pailaw. Kung bukas yung mga ilaw. Bukas. Magdamag din yan. Ay, yun. Bukas. Oo. Ano ang kalsada to? Ang kalsada. Ano? Nawasa Street. Ha? Nawasa Street. Niwasa? Nawasa. Nawasa Street. Tingnan ako. Kasi yung Nawasa nandyan, di ba? Yung bayaran ng tubig. Nawasa Street. Pero nakakatakot pumasok dyan eh. Yun lang ano. Ito skate park na to eh. Palagi ganun dyan kami dati. Sa skate park na yan. Ito din. Pag nakawat, sinabla. Mas maganda doon sa munisipyo. Diba na gano'n? Oo. Yun eh. Pilipan ko ito. Oo. Hindi na pa yung pinaka-highlights. Yung anak sa munisipyo no. Talaga eh. Turner ano? Oo. Door to door ako ni Emard. Ay, service. Oo, service. Di malamig no, Mark? Tama na. Wala. Sa haling ano, negative 40 degrees, sakto lang. Negative. Sa Saskatoon kanina, tiyanin ko, minus 44 eh. 44 na. Oo. Sa Saskatoon City. Magsaisa. Dati ka po hindi. Ang, Ha? dati digdi si Carles. I see. Magsaysay oh. Gising pa rin na magsaysay. Malaki na sa Villa Caceres. Dito na ako yung drop ni Emard. Doon lang ata Emard sa may entrance. Sa may isa. Alright. Guys. Villa Caceres. Alright, ayos. Tulog na yung dalawa. Thank you, sir. Ano, message na lang. Pag ano, kung kailan. Ayos, thank you. Thank you. Naabot na ako ng alas 4. Sama ko nun si Emard, si Paul umuwi na. Napasarap yung kwentuhan. Bukas naman, pahinga. Ay mamaya naman. Gising kami maaga kasi magbe-breakfast.